Diyos ko naman, nakakalurky talaga. Wala man lagi to. Ay, nako. Ano na lang ako dito sa cellphone. Nakakaasar. Ayan, ako nakakaasar mga kapatid. Dito na ako sa cellphone ko nag-live. Nakakaloka. Ano ba naman tong internet na ito? Naghina-ina siya. Yala, magra-raffle na pa naman ako. Uy, magra-raffle na ako. Dito na lang ako sa ano ko. Dito na ako sa laptop ko nag-direct, ay sa ano ko, sa cellphone ko nag-direct. Ala, paano ba to? Nasa cellphone ako ngayon. Ay na. Sa cellphone ako ngayon nag-ano. Para makapagpa-raffle. O, tingnan nyo anong oras na. Thumbs up host. Thank you. Ala. Ayan, nandito na ako sa cellphone ko. Ayan. Uy, shout out. Salamat sa ano ha. Salamat. Dan Tamsak host. Sige, thank you. Kakaloka naman. Ano ba to? Asa na yun? Magpaparaffle pa naman ako. 6. Ayan kasi na over na. Tamsak ulit. Kasi gusto ko yung paraffle natin, oh. Ano na ako dito. Sa cellphone ko. Nasa cellphone ako. Tamsak ulit. Kasi magra-raffle tayo eh. 7 hours. Nakakaloka talaga. Wala. Magra-raffle ako kung kailan naman. Tsaka naman mag-loading. Tapusin ko na lang mag-raffle ako. Kahit siguro 1 hour na lang ako. Nakakaasar. Ay, nako. Nakakalurky. Ano ba naman tong ano ko? Papasukin lang natin yung mga ano. Yet OFW vlogs. Kasi yung sayang yun. Baka meron dyan jajakitan ako. Paano ba ito? Nasa laptop, nasa netbook pa naman ako. Yet, okay, may mga jacket naman. Salamat sa tamsak nyo. Yet OFW vlog, hello. Naku, pangatlo ko na ito. Imbis na magra-raffle na eh. Pababalik yung mga hello, shout out sa iyo, Yet. Hello, shout out. Shout out. Wait lang. Salamat sa mga patamsak nyo ha. Salamat sa pagbabalik nyo ha. Thank you. And
Sandali lang. Nakakaloka kasi. Nawala na naman. Ewan ko ba? Ay, hello, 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 hello. I-share ko na naman yan. Para ano, para makita nila. Yet OFW Vlogs. Nasa Manila na ako, hala. Dati nasa Bicol ako. Talaga, nakapanood ka ba dati ng LS ko, kapatid? Yet? Hello, Yet. Nakailang LS na ako. Mga pang 3 days ko na ngayon. Oo. Kala ko, ako lang. Oo, kanina, nag-ikot-ikot. Pinoy Tabay, nakakasar. Ay, nagpaparaffle nga ako. Binabasa ko pa yung nakakaanas. Itong internet na ito. Ang laki naman ng ano ko eh. Tingnan mo tuloy yung itsura ko rito. Cellphone na ginamit ko. Nag-direct ako sa cellphone. Uy. Ayan. Ayun. Nag-visit ka din sa LS ko. Kaya alam ko taga Bicol din kasi. Okay, okay. Oo. Yet, ano yung ano mo? Ano yung LS mo? Oo. Ano yung ano mo? Main channel mo? Yet OFW ba? Hayet? Oo. Hello, hello. Ayan. Dan Tamsak. Ayan. Sino ang ano? Ito yung main mo. Yet. Okay, okay. Sino na itong jajakitang ko? Glenda Travel. Glenda Travel, saglit lang ha. Jakitang kita Glenda Travel. Nakakainis. Wala na naman. Tinan mo tuloy itura ko dyan. Glenda Travel ha. Jakitang kita para makapagdikit ka pa sa mga kasama nating nandyan ha. Oo, ito na. Okay. Kasi nawala yung akong LS. Ayan. Linda for Travel, meron ka saan yung aking ano, loading pa ito. Uy, nako. Oo, baba ka ng bahay mo. Yes, baba ka ng bahay mo. Makipagdikitan ka dyan. Magra-raffle ako yung aking mga ira-raffle na wala na ito. Ano ba naman yan? Wait lang. Saan ba ako saksak? Nakakaasar. Ayan, hello, shout out. Kung kailan naman ako magra-raffle, tsaka naman, oo, uy, Pinoy Tabay, ano ba yan? Ang dami kong tao, dapat, andyang ka, kasi nga gusto kitang tulungan sa banana mo. Wag lang tayo sa watch hour, gusto kitang ano ba nangyari din sa'yo? Ayan. Sige, kahit na mag 1 hour muna ako, kung makabalik yung mga kanina, i-raffle ko to. May tawag na. Mauna ata WH ko.
Oo nga, mauuna ang WH mo sa banana, sayang ka talaga. Gusto na nga kitang ang banana madali lang yun eh. Pero dapat mag-ano ka sa aking LS kasi gusto ko naman na pag nandiyan ka naglalapag o kaya ibinaba kita, gusto ko Pinoy tabay, makakapagsuklit ka. Kagaya niyan, tingnan mo yung video ko, hindi ko alam kung yung intro mo yung binaba ko, tingnan mo, i-check mo yun, kung may nagbakas doon, suklian mo. Kasi, flinex ko yung kagabi, di ko alam kung ilang beses kong nalapag. Tapos sabi ko, hala baka wala man magsukli kasi wala ka. Kaya, ganun. Ayan, magra-raffle ako. Shout out sa 8 million in the house. Paano naman to? Mag 1 hour na lang muna ako mga kapatid ha. Red P, nandyan na si Red P nakabalik. Tamsakan nyo uli si host. Tamsakan nyo uli mga kapatid si host. Tuloy natin yung raffle natin. Sa asang kaya si nasuklian ko na po sila ngayon ate host. Yung iba pero oti daw. Okay. Sige. Tamsak na. Artist si Franks, tamsak dan. Okay. Si Disenyo nandyan na said play. Asang kaya ito si Darwin Prenior ba yun? Saan kaya yun si Darwin Prenior? Hindi niya pa nakita na nag-live ako kaagad. Tapos, sino pa kaya? Si Gen TV. Di pa sila nakabalik. Magra-raffle ako na wala naman. Mimo Vlogs, andito ka. Sige. Magra-raffle tayo, hala. Huwag na sanang mawala ang aking na-stress ako. Cellphone na ang gamit ko ngayon. Uy, JP Lapyong, andyan na. Nakatamsak na rin si JP Lapyong. Nawala na naman ang aking JP Lapyong na LS. Ikot-ikot ang internet ko. Nag-loading. Hanggang nawala. Tingnan mo. Tapos, ginamit ko ngayon cellphone sa pag-live. Ayan. Okay. Red P, nakalista ka dito, di ba, Red P? Ayan, mag-raffle tayo. Ituloy natin to pag nadagdagan. Shout out 11. Yeah, dito ang Red P. Oo, ako, ikaw yun. Hinintay ko si Darwin Prenior. Kawawa man yun. Andito na si Mimo Vlog. Tsaka si Gen TV. Pasali po Artsy. O kasi kanina pa tong mga ito, Diyos ko, kawawa naman. Artsy. Ulista kita Artsy. Kawawa naman yung mga sabi ko, oo, Pinoy Tabay. Loko-loko ka, Pinoy Tabay. Huwag ka nang sumali dito. Raffle ito, WH. Uy, guys, nakita nyo sa Pinoy Tabay, magbaba ka ng bahay mo, Pinoy Tabay. Pinoy Tabay. Kasi ito, si Pinoy Tabay, pwede yung ka-watch to watch. Ayan ay kulang ng banana, nauna ang kanyang watch hour. Kasi ang pinaggagawa niya, yung kanyang 5 laptop, inilalagay niya ang mga 3 browser. Play lang siya ng play ng iba-iba gamit ang Ninja o kaya ng subscriber. Kaya mauuna na yung kanyang WH. Yung banana niya, kaunti man. Dikitan nyo yan guys. Ibaba mo Pinoy Tabay. Kasi, yung mga yan, legit, dikitan ka, tas balikan mo.
Wag lang sabay-sabay ha, dahan-dahan yung pag ano, wag nyong sugurin, one at a time. Kasi alam ko nalalagas pagka yung kagaya dun sa ano, yung kagaya ng paangat program, ayaw ko ng ganun. Oo. Ayan, oo nga, kaya nga yung mananalo, i-play mo siya sa WH. Basta nadikitan. Oo. Sige, ikaw na ano, magbaba ka ng bahay mo ha, magbaba. Dikitan, may sponsor tayo dyan sa ano. Dikitan nyo guys. Madali pa lang makuha yung banana, mahirap makuha. Oo, pero ito ito kasi si ano, si si Pinoy Tabay, bihirang mangisda. Ang pinaggagawa niya, forward mo sa akin Ate Hos. Oo, dun sa GC, dun tayo sa GC. Yung ipi-play mo, nagpaano lang ako kanina, 2 watch hour nga lang yung mga pa-premyo. Tapos, maglapag ka na ng bahay mo kasi didikitan ka na nila. Ang bagal mo, Pinoy Tabay. Oo, ipapa-play nga sa'yo. Wait lang. Ibaba mo ang bahay mo, didikitan kanila. One at a time ha? 2 at a time. Yung pagdikit, wag nyong sugurin kasi ayaw ko yung mangyari yung ano, parang sa paangat program. Oo, sige na, ibaba mo nga. Nasa ibang bansa yan si ano, Pinoy Tabay. Maganda kung nasa ibang bansa ang magpi-play. Sige na, baba mo. Ayan. O, dikitan mo muna Oo, dahan-dahan lang ha. Mimo Vlogs, padikit si Pinoy Tabay. Oo. Magra-raffle na tayo. Siya ang magpapaprice ng watch hour. Oo. Mahaba pa naman yan magbigay ng ano, watch hour. Sige. Ayun ang tamad nga yan lang mangisda. O, nakuha niya ang watch hour niya. Kasi pinagpi-play niya yung kanyang mga LS na mga ML. O, dikitan mo na, ano. Wait lang one at a time. I-shout out natin dyan. Dikitan mo Memo Vlogs. Said Play. Disenyo TV. Padikitan mo si Pinoy Tabay. Glenda, ayan. Pinoy Tabay. Glenda for Travel. Dan full pack sa'yo. Yung intro mo rin yata mabilis, pero okay lang naman yon. Istayhan nyo siya at tapusin nyo lang para full dikit at hindi malagas. Tapos wag sabay-sabay. Mamaya ka magsukli, Pinoy Tabay ha. Wag mo munang suklian kasi malalagas siyan. After 10 minutes, dahan-dahan mo silang suklian para walang lagasan bot. Oo, hindi ka malagasan, hindi sila malagasan. Said play. Padikitan sa Pinoy Tabay, mag-sponsor siya watch to watch. Watch hour, i-sponsor kayo kung gusto nyong ma-premiuhan kayo ng watch hour. Andiyan si Pinoy Tabay. Pinoy Tabay, sana yung maraming tao. Asang ka ba ngayon? Asang ka kahapon? Ba't anong oras ka na dumating? Oo. Dikitan nyo si Pinoy Tabay, said play. Nadikitan na siya ni Glenda for Travel. Red P, merong tao ba yan? JP Lapyong, yung Red P mo. May tao ba yan? Dikitan ko nga yan, Red P, para maging legit. JP Lapyong pa rin pala yan. Dinikitan ka na ano, JP Lapyong pa rin pala. Dinikitan ka JP Lapyong ni ano, Bicolanang Maestra Oragons. Ito, wait lang. Dahan-dahan ang pagsukli ha, para hindi tayo magkandalagasan. Tapusin nyo ang video. Yan, dinikitang ka ni Maria Clara. Bicolanang Maestra Oragons 2. Yung binaba mo ni Red P. Okay. Basta istayhan nyo po yan, yung ano, yung mga dinikitan nyo. Mamaya po ang sukli.
Maya-maya ka konti magsukli ha. Kung ano yung nilapag, yun ang puntahan. Pinoy Tabay. O, pagka naglapag, sasabihin ko lang kung kailan ka maglapag ha. Dahan-dahan, Pinoy Tabay. 5:47 pa lang yan si Pinoy Tabay eh. Tamad siyang mangisda naman. Ang kanyang watch hour, ang laki na. Oo, Glenda 40 Travel. Sabi ko 10 minutes nga eh, sukli. Mimo TV, 770 ka na Mimo TV ha. Mimo TV. Binigyan kita ng banana Mimo TV ha. Nintay ko si Darwin Prignor. Wala na, hindi na nakabalik. Paano na kaya itong mga ano? Si Pretty Bing nandyan din. Paano na kaya itong mga iraraffle na ito? Pretty Bing, binigyan kita, 672 ka na. Hindi ako magbakas. Pinandikit ko si Maria Clara. Para diretso na ako sa video mo na matatapos ko. Ayan, may mga cactus ka. Ang dami mong cactus. Yun. Ang bibilis lang ng inyong mga tapusin nyo lang. Disenyo. Tingnan ko nga si disenyo. Wait lang. Si Artsy Frank. Tingnan ko nga to. 760 ka na, Artsy Frank. Nagdikit sa'yo si Bicolanang Maestra Oragons 2. Wag nyong mamaya na kayo pag binaba ko uli. Okay, dahan-dahan ka lang para hindi ka malagasan ha, dahan-dahan ng bakas. Dahan-dahan ka dyan, Pinoy Tabay. Pag minention kung tsaka mo ilapag, kasi alam naman nila nandyan mabalikan, okay lang. O, Pinoy Tabay. Basta, pwede namang mag-backread eh. Kasi pagka na-over ka ng lapag, baka mapalok ka pa. 549 ka na, Pinoy Tabay. RH Kizzy. 549. Tapusin natin. Sino pa yung dyan? Disenyo TV. Gusto kong bigyan ng banana pa si Disenyo TV. Asan si Disenyo TV? Walang nilapag si Disenyo. Ayun, okay. Sige, nakita ko na. Kaunti lang naman ngayon. Mag-backread tayo pwede. 334 ka na. Disenyo TV. Okay. Diretso na ako sa video mo. Magdidikit sa'yo si Bicolanang Maestra Oragons 2. Legit yan kasi 400 ang bahay niyan. Kaya, basta dinikitan ko, hindi ko na kayo bakasan kasi nakalembang all ko na. Tapos tinatapos ko yung video. O, ayan, nadikitan kita. Next. Mimo Vlogs. Dagdagan pa kita ha. Dagdagan pa kita Mimo Vlogs. Kasi kanina ka pa eh. Mimo Vlogs. Yan. 772 ka na. Welcome sa inyo. Walang problema. Pagkaunti tayo, madali akong makapagbigay ng banana. Oo. Wala namang gagawin. Magbigay ng banana. Nakalagin yung aking mga taga-bigay. Carry lang. Pretty Beng. Wait lang. Pretty Beng. Hanapin ko ulit. Huwag kayong masyadong maglapag kasi pwede tayong mag-backread. Kasi kaunti lang naman. Baka kasi mapalo pa kayo. Paglapag-lapag kayo. I-scroll nyo na lang yung nasa taas. Tapos dikitan.
Dikitan lang. Pretty Bing. Dagdagan pa kita. Ano ka na? 402 o 403. Basta may kalembang all tapos yung video. Dandahan lang. Internet ko. Okay. Artistic Frank 762. Artistic Frank 762. Piniplay ko sa'yo, ano ba to mga picture? Quarantine fan arts. Artistic Frank. O artist ka talaga. Drawing mo yan. Artsy Frank. Sorry, Artsy Frank. Wow! Galing mo naman. Yan, sino pa? Sino pa? Ay, dikitan nyo na si ano? Nadikitan nyo na ba si Pinoy Tabay? Pwedeng si Pinoy Tabay, dikitan ni Memo Vlogs, ni Disenyo TV, ni Pretty Beng, Yet OFW Vlogs, Glenda Travel, Artsy, pakidikitan nyo. Pinoy Tabay, nandiyan ka ba? Oo, welcome Artsy Frank. Dikitan nyo si Pinoy Tabay. Bibigyan ko kayo ng ano, dagdag banana. Tapos kapag nag-raffle tayo, siya ang mag-play. Hello, Junix TV. Good evening, host. Ayan, si Junix TV. Junix TV. Oy, Pinoy Tabay, nandiyan ka pa ba? Playing pa ako kay Artsy Frank eh. Yung quarantine niya, medyo mahaba. Tapusin ko. Para full dikit. Junix TV. Hello, okay lang po ba lumapag ng bahay? Yes. One at a time, tapos dikitan mo lahat ng nandyan, sure ang balik sa'yo. Tamang bakas lang. Asa na naman si Pinoy Tabay? Kung Paksiw, hello host. Pasok ka kung Paksiw. Hello, hello, hello. Pinoy Tabay, maglapag ka Pinoy Tabay. Ibaba mo. Asa naman yung bahay mo Pinoy Tabay? Lagi itong nawawala, kaya alam mo, hindi naman siya magkabanana. Doon lang siya sa watch hour niya. Kulit. Pinoy Tabay. Oo, magbakas kayo. Pero, pagka ayaw nyo, mag-shoutout kayo dito. Kasi kaunti lamang naman tayo. Kaunti lang naman tayo. Memo Vlogs. Okay, Memo Vlogs. Nabigyan na kita ha, na 2 banana Memo Vlogs. Okay. Sige. Wait lang. Tayo ay magdidikit-dikit talaga. Nawawala na naman. Aywan ko ba dito kay ano? Pinoy Tabay. Pinapadikitan nga eh. Kasi gusto ko, alam niyang ano. ang kulit. Kaunti lang tayo. Magbibigayan tayo ngayon ng banana. Ako 2 banana ibibigay ko sa inyo. Tapos mag-raffle na sana tayo, oh. Pagka naka 1 hour, kung makabalik pa yung mga ano, ay nako, ayaw na. Nawawala. Si Pinoy Tabay. Oh, nawala naman siya. Sige, kayo magdikitan kayo dyan, ha? Tapos mag-shoutout na lang kayo. Lapag nyo bahay. Manonotice yan, totoo yan. Maglilista sila kasi kakaunti lang kayo dito. Yet OFW, tingnan kung bahay mo nga. Naku, 1,000 ka. O, dagdagan pa kita ngayon. Okay, ang intro mo, ang bilis. O, yet. Yet. Ang bilis ng intro niya. Si main ko nakadikit. Ay, si Maria Clara nakadikit na sa'yo. Yet. Isa na ibigay ko sa'yo. Oo, ang bilis. Yet. Monetize ka na ba? Sagutin mo ako, Yet, kung monetize ka na.
Kung hindi pa, hindi ko ina-advise yung 11 seconds. Maglagay ka dyan ng 1 minute. O yun. Palitan mo yan, yet, starting tomorrow. Boss, padagdag naman, di ako maka-grade 2. Sige, Glenda Travel, saglit lang ha. Glenda Travel. Palitan mo yan, kung nag-iipon ka ng, baba ka ng bahay mo kasi natabunan na, nandun na sa taas. Glenda Travel, pwede kang magbaba. Sige, umaakyat ako ngayon. Okay na, nakita ko na. Okay, yet, kasi nag-iipon tayo ng watch hour, ano, wag yung seconds. O, dagdagan kita, 154. Hindi ka maka-grade 2 agad dito, ha, Glenda. Kasi alam mo naman, given, nakaunti tayo ngayon. May badagdag sa iyo dyan, hanggang 10, kadikitan, balikan mo yung mga yan. Kasi meron sa ating nagtamsak, 19. Pwede kang makakuha dyan, 10. Okay. Hindi na ako ito lang yung sibikula ng maestra lang, yung pwede nyong klian. Yung iba kasi, meron akong yung ninja, meron yung bahay, may isa, may 16, hindi ko na yung padikitan. Pero full dikit yung kasi tinatapos yung video nyo. Madagdagan yan. Basta dahan-dahan, huwag kayong tingin ng tingin dun sa inyong banana ha. Huwag kayong conscious dun sa banana. Sige po, basta may bakas at all kalimbang para makita ko agad at mabalikan. Huwag mong balikan ka agad, Glenda, for travel. Mamaya-maya. Mamaya-maya, sige. Kasi baka magkalagasan niya eh. Mamaya nagkasalubong-salubong pa kayo eh. Kakaunti lang tayo dito eh. Si JP Lap yung nawala na naman. Ay, si pala. Si Pinoy Tabay. Mahirap yung magkasalubong kayo. Baka useless yung pinagagawa natin. Magkandalagas-lagas yan. Pretty Bing. Nandito si Pretty Bing. Si Pretty Bing, yung cactus niya, nadagdagan ko na yan ng 2. Okay lang. Sige. Yung iba pa, si Red P. Red P, JP Lap yung ito. Wait lang. Meron na rin pala. Wait lang. Itong isa ko, na may 16 na bahay. Makakadikit ito. Basta yung gustong magdikit o balik sukli. Ayan si Bicolanang Maestra o Ragons 2. Babalikan kayo niyan sa nilapag ng doon ako magsusukli. Sino pa? Wait lang. Red P. Bigyan pa kita. 519 ka na ha, Red P, JP Lapyong. Love ko yan si JP Lapyong eh. Sige, dyan ka lang. Piniplay ko yung iyong medyo mahaba-aba. Basta guys, hindi na malalagas yan. Kung malapit na ako mamoni, watch hour, pero ang ginagawa ko, kailangan sa watch hour, bago ka mamoni, yung analytic niya, kaya gusto ko iba-iba. May ka-play to play ako na taga-ibang bansa, tapos mag-LS ka para dalawin ka ng maraming iba't iba, ganon. Ganon yet OFW. Wag mong ilapag yung mo. Ilan pa lang ang WH mo, yet OFW. Kasi, seconds lang yan eh. Gasino lang ang kukunin niya na watch hour. Maglapag ka 1 minuto. Ayan, ikaw din. Malapit ka ng maka 670 arts si Frank. Dapat mag-workout ka na sa inyong watch hour. Hello, Wonder TV. O, ayan si Wonder TV. May dagdag dyan. Makipag-isdaan ka dyan, Wonder TV. Balik tayo, nakabalik si Wonder TV, Bicol yan. O, tamsakan mo uli Wonder TV si hosta kasi alam mo naman kanina, nag-loading ako, nakakaasar talaga. Na ko ngayon, nakasala ngayon ako sa cellphone. Tapos nagbigayan na kami dito ng banana. Pero dahan-dahan lang ang pagsukli nyo ha.
Ganda ng pagbalik, baka naman magkandalagas-lagas. Piniplay ko yung kay JP Lap, yung mahaba-aba ito, delikadong paliguan ng Lord sa Garay, Bulacan. Mahaba-aba siya, pero stayan nyo lang kahit 1 minuto. Dikit na yon. Dana sa ninja mo, teacher host. Okay lang, okay lang. Dun sa Bicolanang maestra. Thank you, Red P. Basta dahan-dahan lang ha. Stayan nyo ng 1 minuto, hindi yan malalagas. Yang lab 18, ayan na, dan tamsak, host marahay na banggi, tabi sa gabos, ayan. Ayan, may dagdag tayo lang yung lab 18. Sige, may mga pumapasok, mga maiisda nyo yan. May isda nyo yan, may isda. Sige lang, sige lang. Naka-LS ako ngayon sa aking cellphone. Kasi yung laptop ko, nako, nag-ano-ano. Oo, yung kay JP Lap, yung pag nakuha nyo, yung kanyang delikadong paliguan ng North Sagaray, ang gawin nyo, kahit 1 minuto nyo istihan, ano. Ako, nagpi-play ako sa kanya kasi okay lang naman ako. Anuhan nyo na siya, 1 minuto lang, okay lang ang ibigay. Basta kahit 1 minuto, hindi na yan malalagas, saka kalimbang all, ha? Tapos yung pagbabalik sukli nyo, huwag kayong magbabalik sukli pag nakita nyo yung segundo pa lang. Palagpasin nyo yan. Palagpasin nyo. Yang lab, 428 ka pa lang. 428, gawin nating 429 si ano, yang lab, bigyan kita yang lab ha, saglit. Oo, Disenyo TV, nadikitan ka ni ano, Bicolanang maestra. Oo, pagka nag-stay, alam nyo guys, pag nag-stay ng 1 minuto, full pack talaga yan. Wait lang. Itong internet kasi pagka ano pag nagloko, nawawala ang stream mo pag nakakat na. Sino na yung bibigyan ko? Yet OFW vlog, yung ano dinagdagan pa kita another banana. Ayan, beautiful view of Tanger, Morocco. Buti naman, hinabaabaan mo na. Hello, Bonita TV. Hello, Bonita TV. Jakitang kita, Bonita TV. Saglit lang. Kasi ano ako, Bonita TV. Saglit Naka-cellphone lang kasi ako, Bonita TV, Wait lang. Hindi pa, Jakitang kita para makapagdikitang ka dyan. Okay. May jacket ka na, Bonita TV, ha? May jacket ka na. Oo. Ang iksi, huwag kayong maglagay dyan ng segundo, 6 seconds. Imagine nyo naman. Di syempre, kahit matapos yun, segundo lang 1 minute. Meron din kasing mga anong tawag doon, nagpapa-live stream, tinuturo nila segundo lang. Malalagas talaga yun kasi imagine niyo, nagsusubscribe kayo, 'di ba? Yung sinusubscribe nyo, pina-follow nyo, tinitingnan nyo talaga yung bahay. So magtataka naman si Lolo Whitey, nag-subscribe ka, tapos wala pang segundo, umalis ka na, tapos di mo na mabalikan forever, di mo na makita uli, di lalagasin talaga yan. Oo, wag kayong maglapag nun. Kung patagalin nyo kagaya niyan, ayun, kay Beautiful View of Tanger, Morocco, matatapos ko siya, okay lang naman, kasi si OFW nangangailangan ng ng WH. Oo, pag nakita nyo mga kapatid na yung bakas, segundo, wag mo munang balikan. Tsaka wag kayong tingin ng tingin dun sa banana. Kunyari titingnan nyo uli yung bahay nyo. Conscious kayo, wag ha. Yun ang mga tip ko kasi base sa aking mga experience. Ayan. Bonita TV, bigyan kita ng banana ha. 263 ko, hala, ang babata ng bahay nyo.
264 ka na, Bonita TV. Kaon mo luto na ako, binignit na mga inday, mga dudong. Ayan. Ayan. Kadikitan ka na, Bonita TV, ni ano, ni itong Bicolanang Maestra Oragons. Check mo, kasi nakasubscribe na ako sa'yo, oh. Si Bicolanang Maestra Oragons. Ayan. Ang bilis na tapos. Yung kay Bonita. Guys, ha, mag 1 minute kayo. Kasi dagdag yun sa watch hour. Sino pa ang bibigyan ko dyan? Bonita, Pretty Beng. Dagdagan kita, pangatlo ko to. Kasi nag-login ako sa isa pa. For ano ka na? 404. Tamsak na amiga. Amiga, nawala ang ano ko. Nawala naman ang LS ko. O meron ako dyan, ano, hello, sandali. Sa ano dyan, sa bagong pasok, jakitang kita, nagsiswitch-switch akong account. Uy, kasi yung laptop ko naman, nawala ng internet. Nasa cellphone ako ngayon. Oh, meron tayo dyan mga jajakitan. Hello, Lia Labs. Hello, M-Wording Channel. Ayan, sino pa? Sino pa? Sino pang hindi ko dyan nadyakitan? Lia Labs, nadyakitan na kita, shout out. Tsaka si M-Word Bing Channel, nadyakitan na kita. Makipaglablabang kayo dyan, mga legit po yan. Madagdagan kayo ng banana. Sige, lapag nyo ang bahay nyo. Nagbibigay si host ng banana, ha? Okay. Red P. Natapos na kita red P dun sa isa. Dahan-dahan basta yung ano ha. 1 minute. Advice ko sa inyo. 1 minute ang video. Huwag na kayong maglagay ng segundo. Kaya yun nalalagas eh. Kasi ang bilis-bilis. Mag-stay lang sa inyo saglit yung inyong mga ano. Sino pa dito ang ano ko? Tsaka limited yung inyong pagbaba. Kasi nakakalagas yun ng banana mga kapatid. Bonita TV, okay ka na, sandali lang. Sino pa ang didikitan ko dyan? Pretty Bing, nagdagdagan kita. O ito, another, wait lang. Baka hindi nyo pa kadikitan yung isa kong channel. Ibaba ko rin ha. O, legit din ito. Yan, Michelle Frondoso. Kasi, 600 ng bahay nito. Yan. Sino pa ang hindi kadikit na kita? Lia Labs. Bigyan na lang kita ng watch hour, Lia Labs. Mimo Vlog. Nadikit ka na rin. Watch hour na lang. Mimo Vlogs, yung iyon ting nakikiuso lang po. Cute ba? Segundo rin yan. Ang bilis. Kasi para makaipong kayo ng watch hour, gawin nyo namang 1 minuto. Ayan, si Wilder Burlerlegs Channel. Ayan, sister. Ayan, meron kang 351 ngayon. Naging 352 ka na. Oo, hindi na ako magbaka. Si Michelle Frondoso nagdikit sa'yo. Tsaka si Bicolanang Maestra Oragons 2. Tapusin ko yung iyong video para meron kang watch hour, ha? Tsaka tamsak. Ayan, medyo matagal-tagal yung may second intro ni at least hindi yan segundo talaga. Ayan. Gaano to katagal? Check ko. So, ito hindi na ito malalagas. Siyang kay yung kay M-Word. Kung ilang segundo yun. Hindi na yung malalagas. Medyo matagal. Meron kasing napakabilis eh.
Sino pa yung kaninang ambilis? Mimo Vlogs, palitan mo yon. Kasi ambilis din no. Nabibilisan ako Mimo Vlogs. Ayan si Michelle Frondoso. Dikitan nyo guys, kung hindi nyo pa kadikitan, magbakas kayo, susuklian kayo, sure na sure. Kasi ang babalikan ko dyan, yung bakas na nila, ay ano, nilapag ko. Okay, host. Oo, palitan mo Mimo Vlogs kasi hindi ka makakaipon ng watch hour. At least, hirap makakuha ng watch hour. Ang hirap makakuha ng watch hour. Solid talaga teacher host. Pag 1 minute, proven sa akin. Hindi, sabi ko talaga sa iyo, hindi tumatalsik yan. Kaya sabi ko 1 minute. Ewan ko ba naman, yung mga host, ang dami-dami nila, laglapag ng seconds. Ikaw naman, seconds. Tapos pagbalik sa host, done na. Ang bilis. Mamaya, pagkatapos ng LS, nalagas lahat. Hindi ka man makaipon doon ng watch hour. Yung banana mo, nalagas pa. Sana all host, wag nilang inaalaw yung seconds. Nagpapaunahan kasi. Yung banana, ang dami-dami. Hindi naman nadadagdagan ang watch hour. Yang lab, okay. Patingin nga yung lab, ayan. 602, 603 ka na yung laba. Dinikitang ka ni ano. Dinikitang ka ni Bicolanang Maestra Oragons. Yang lab. Uy, hindi na ako nakaparaffle, oy, Mimo. Kasi unfair naman, ang kaunti-kaunti naman ng ano, yang lab. 429, 430 ka na. Unfair naman, ang dami kong tatawagin, tapos mga wala na yun. Ikaw na lang yata, Mimo Vlogs, nandito. Uy, si Little Toddler, jakita natin. Hello. Wait lang. Jakitan ko si ano. Para may dagdag tayo dyan. Wait lang ha. Ayan. Jakitan kita. Si Toddler. Tamsakan mo si Hosta, Little Toddler. Can you guys watch my playlist? Magsali ka sa watch to watch. Ako na, oo nga, unfair naman Mimo Vlogs. Basta isali kita sa raffle ko sa ano, sa sunod. Tapos basta, pag ikaw nanalo, 10 watch hour ka sa akin. Anyway, nabigyan naman kita ng ilang banana yung sinasabi ko kanina pa. Oo. Hindi naman siguro na ano, basta hindi yan malalaga sa mga banana. Tapos nakakabanana ka pa rin dito. Yang lab, piniplay ko yung amazing view ng sunset mo ha. Dagdag yun sa watch hour. Oo, salamat Mimo Vlogs. Oo, tsaka yung yaw-yaw ko, sana natuto ka dun sa mga sa mga tips ko ano. Oo. Pasensya ka na. Na-unfair naman kasi ako kung magbunot-bunot ako dito. Ikaw lang naman natira. Tapos si Red PJ Pilapyong. Hello, you are blessed, madam. Nako, andito si You Are Blessed. Hello, madam. May jacket ka na, You Are Blessed. Hello. Makipagdikitan tayo, ha. Guys. Makinig kayo kay host. 1 minute na video po ang ilapag nyo. 1 minute. Ito, playing nga ako kay Amazing View. 1 minute, kapag ka naglapag yung ating mga nadikita ng more than 1 minute, stayan nyo ng 1 minute please, wag seconds. Tas yung mga nagbababa ng inyong video, wag yung seconds ha, wag seconds. Ayan, gusto kong bigyan ulit